Natapos na natin gawin ang cover ng notepad sa previous video, pero hindi pa tapos ang project natin. Sa video na ito, ipapakita ko naman kung paano natin gagawing professional looking notepad ito gamit ang dalawang important tools, rim cutter at cinch binder. Kung nahirapan kang mag-cut ng makakapal na papel ng pantay-pantay, o kung gusto mong matutunan kung paano mag-bind ng notepads na mukhang gawa sa printing shop, para sa iyo ang video na ito. Ipapakita ko sa inyo ang tamang paggamit ng rim cutter para perfectly aligned ang notepad pages at kung paano natin ibabind ito gamit ang cinch binder para matibay at malinis ang result. Kung gusto mong gumawa ng sarili mong notepads para sa school, gifts, o kahit pang small business, gawin na natin to. Let's make it with me. Make it with Alec. Ang next natin gagawin ay i-cut na yung mismong notepads. Ito yung na-print ko ng previous video. And kung marirecall nyo, meron akong ginawang squares dito. Ito yung magiging guides ng cut natin. Gagamit ako ng rim cutter para mas mabilis mag-cut. Pag gumagamit ka ng rim cutter para maging accurate yung cut mo, i-measure mo yung distance from the edge ng papel hanggang dito sa may cut line na to. Gagamit lang ako ng millimeter para mas accurate siya dahil mas maliit yung distances ng measurements. Start ko siya dito sa dito. Start ko yung 0 dito sa line na to. Then, i-measure ko lang mula dyan hanggang dito sa edge ng papel. So, that's 274. Pag magkakat ka sa rim cutter, ito yung gagamitin mong measurement, 274 millimeters. Ito yung rim cutter, meron na siyang mga millimeters na dimension. Hanapin mo lang yung 274. So, nandito siya banda. Adjust mo lang tong guide na to. May knob siya dito. Paluwagin lang natin. I-adjust lang natin to sa 274 na measurement. And meron din siyang measurement dito sa baba. Dapat 274 din. Ito, 74. And higpitan ko na tong knob na to. Then, ilalagay ko na yung notepads dito. And yung measurement natin kanina, ito yung ikakat natin. Kaya dyan tayo nag-measure. Lagay lang natin ng ganyan. Dapat nakalapat din siya ng maigi dito. Then, maglalagay din ako ng chipboard dito para hindi magkaroon ng indent yung press nitong rim cutter. Nag-cut na rin ako ng sample kapag hindi ka naglagay ng chipboard sa ibabaw nung pagkakat mo. Yun, meron siyang mga indents pag hindi siya nalagyan ng chipboard. Pag okay na yung pagkakalagay ng papel, pwede mo nang ilak to. So, pag kailangan mong ipitin yung materials mo dito sa gitna nito, ikot mo lang tong lock na to. And then, before mo ibaba yung handle, push mo to paharap habang binababa mo. And then yan, kita mo, sakto siya doon sa edge ng square na ginawa natin. So, ganun lang din yung gagawin natin sa ibang mga sides. Tapusin ko lang to. Sunod natin gagawin ay mag-bind na gamit ang cinch binder. Tignan muna natin kung ano ang meron sa cinch binder. Ang favorite feature ko sa cinch binder ay yung portability nito. Dito ko lang siya nilalagay sa isang portion ng shelf ko. Maliit lang yung nakukonsume niyang space. At kung tapos ko na itong gamitin, ibabalik ko lang ito dito sa shelf at hindi siya magiging cause ng clutter sa workspace ko. Ito ang cinch binder. So kung makikita mo, maliit lang siya. Pwede mo siyang i-store sa maliit na corner ng shelf mo. And dito sa side, ganito lang siya kanipis. Meron siyang 12 knobs dito. And hihilain mo lang to. Or itutulak mo. Depende sa requirements ng project mo. Kung naka-press down siya, ibig sabihin, mag-create siya ng butas sa material. Kung nakahila naman siya, parang ganito, hindi siya gagawa ng butas doon sa material once na pinress down mo na yung lever. And meron na rin siyang measurements dito para mas madali mong i-center yung mga materials na ipapunch mo. Then, kaya nitong mag-punch to
A4 size na paper. Hilain mo lang to para maging guide. And may portion siya dito para tama yung spaces ng butas mo pag mas mahaba yung length ng papel na gagamitin mo dito sa span nitong mismong machine. Pa-press down mo lang siya para hindi gumalaw yung papel pag binubutas mo. And dito sa my right side, dito mo naman ilalagay yung wire binder mo habang nilalagay yung mga paper. Papakita ko rin later kung paano siya gamitin. And dito sa likod, ito naman yung pang-adjust mo kung gaano kakapal yung material na ibabind. Para ma-adjust to kung 1.5 inch yung kapal ng project mo, press down mo lang, then put mo lang siya hanggang maturo ng indicator yung required na thickness mo. So yan, then click ko lang siya sa 3/4 dahil 3/4 na wire yung gagamitin natin for this notepad. And ito, and then dito mo iipitin yung ring binder pag magbabind ka na. Yan. So ito yung lever. Pag pinress down mo siya, bababa naman tong press niya dito sa likod. Yan. Okay. And nandito naman yung drawer niya for yung mga binutas na papel. So, yan, pwede mo siyang itapon pag napunan. Ganun kaganda yung design ng machine na to dahil kahit napaka-compact niya, lahat ng mga kailangan mo for binding ay kaya niya nang gawin. And also, dito din pala, sa harap ng machine, may indicator siya ng center para kung gusto mong mag-punch na center yung reference mo, itatapat mo lang dito sa arrow na to yung center ng papel mo. Pero, mas preferred ko pa rin maging reference pag nagkakat ako ay itong guide na to. So, mag-proceed na tayo sa pagpapunch. Ngayon, alam na natin yung parts ng cinch binder. Pwede na tayong mag-bind. Bago ko i-punch lahat ng mga notepads ko, tinetest ko muna yung isang page ng notepad. Ginagawa ko itong sacrificial na page para alam kung centered ang mga butas sa notepads. Ang ginagawa ko dito, sinasagad ko lang itong paper guide dito sa may left side. Dapat nandito ito sa default na position niya. Initially, pinapunch ko muna yung isang page ng notepad na naka-press down lahat ng peg ng cinch binder. Ito, meron siyang isang sobra na butas. Kaya, i-check ko kung ano yung katapat niyang number. Tumapat ito sa number 7 na peg, kaya hilain ko yung number 7 para hindi niya na mabutas itong huling butas nito sa may test page natin. At susubukan ko ng i-punch yung kabilang dulo ng sacrificial na page. Okay naman na ito, nakasenter na yung mga butas dito sa page, kaya ipapunch ko na lahat ng mga notepads including yung cover. Ang cinch binder ay kayang mag-punch up to 20 pieces ng standard na printer paper or yung mga bond paper na 70 GSM. So kung mas mataas pa yung GSM ng paper na gagamitin mo, bawasan mo lang yung number of pieces na ipapunch mo para hindi mahirapan din yung cinch binder na mag-punch. At dahil kaya naman niyang mag-punch ng 20 pieces ng bond paper, kaya niya ring mag-punch ng mga chipboard tulad nitong ginamit ko na may cover na rin na vinyl sticker.
Yung back cover naman ng notepad, kapag pinapunch ko, binabaliktad ko siya para nakaharap sa akin yung inner lining niya. Ginagawa ko ito para siguradong mag-align yung front cover and yung back cover in case na off lang ng fraction ng millimeter yung pagkakasenter ng butas. Pagkatapos kong ma-punch lahat ng mga notepad pages at yung dalawang cover, pwede na natin tong i-bind gamit ang 2:1 na double loop wire or minsan tinatawag itong wire binder. Depende na lang sa store na pagbibilahan mo. Ang 2:1 na wire binder, ibig sabihin nun may dalawang butas per inch nung haba nito. Yung mga Officom na mga binders, 3:1 yung mga wires nun, kaya hindi siya compatible sa cinch binder. Before ka bumili ng mga wire binders or double loop wires, i-check mo muna kung ano yung pitch niya. Kung 2:1 ba yun or 3:1. Ang disadvantage lang pag gumamit ka ng cinch binder, mas mahal yung price ng 2:1 na wire binder compared sa mga 3:1. So, kung magde-decide ka kung anong binder yung gusto mong gamitin, i-consider mo rin to. Pero preference ko yung cinch binder kasi maliit lang yung nakukonsume niyang space, very portable siya, and maganda rin siyang tignan compared dun sa mga parang industrial yung itsura ng mga binder. And isang kagandahan din nito, kayang mag-punch nito ng 1 1/2 inch na kapal ng papel, including yung cover na din. Unlike sa mga iba na up to 100 pieces lang ng bond paper yung kaya niyang i-bind. Itong notepad na na-punch ko ay may 6 na butas, kaya yung wire binder na gagamitin ko ay 6 din yung loops niya. At ihuhook ko lang dito sa may right side ng cinch binder yung mga wires para mailagay ko na yung mga notepad. Ang una kong ginagawa, nilalagay ko muna yung mga inserts ng notepad, making sure na tama yung nakaharap na page. And then, kung nailagay ko na lahat ng inserts, ilalagay ko yung front cover na nakaharap sa akin. And pinakahuli kong nilalagay yung back cover na nakaharap naman sa akin yung inside nung back cover. Ginagawa ito para palaging nakalock yung back cover doon sa likod. Hindi siya nagsacycle doon sa gitna ng pages kapag tinuturn mo na yung pages ng notepad mo. At this point, nailagay ko na lahat ng mga inserts at yung cover. Ikot ko lang tong cinch binder. Before mo i-press yung lever, i-check mo muna dito sa may ibabaw kung tama ba yung sukat ng wire na ilalagay mo. So, para magawa yun, i-press mo tong button na to, then i-rotate mo hanggang tumuro yung indicator doon sa size ng wire na gagamitin mo. In this case, sa 3/4 ko nilagay. Para makuha yung perfect na pagkakabilog ng wires, dapat nakasandal yung dulo ng wire binders mo dito sa likod, tulad ng ginagawa ko dito. Then, ipo-press down ko lang hanggang mag-close na yung wire. There you have it. Meron ka ng notepad na ginawa mo gamit ang Canva at cinch binder. Napakadali lang nitong gawin at ito ay perfect na product para sa mga nag-uumpisa sa stationery business. Nakikita nyo dito, nakalock talaga yung back cover dito sa may dulo ng wire binder para kapag nililipat mo yung page, laging nasa dulo talaga yung back cover mo. Natapos na natin itong ring-bound na notepad, pero hindi pa natatapos ang series na to. Sa next video naman, ipapakita ko kung paano gumawa ng notepads gamit ang padding glue. Itong mga covers na pinapakita ko naman ngayon ay ang mga ongoing projects ko. Same method lang yung ginamit ko doon. Pero ang mga inserts ko ay pink and yellow naman. Kung nagustuhan mo ang video na to, please click the like button and subscribe na din para maging updated ka sa mga bagong videos ko. Thank you for watching and see you next time.